Ngayon naman po ay dumako tayo kay Dr. Daisy Lim Kamitan para sa kanyang segment na Beautiful You. Take it away, Doc. Hello, thank you, Miss Ella. At maraming salamat naman also kay Dr. Glo and kay Ella. Okay, umpisa naman po natin para maging champion tayo sa kalusugan. Okay, ito po yung unang tanong from 0930-8721783. Doktora, magtatanong lang po ako kung ano po ang magandang gamot sa mukha ko kasi po dumadami yung puti na parang an-an. Sensitive po sa akin or siguro sinasabi niya sensitive ang kanyang mukha. Okay, yung skin niya sa mukha. Okay, salamat po. Alam niyo ho, yung tinatawag na puti or hypopigmented lesions, maraming pwede na diagnosis, okay? Pwede po yung, okay, sinasabi niyo an-an. Karaniwan kasi pag sinabing puti, an-an agad. Meron naman po tinatawag na vitiligo. Meron naman yung tinatawag na post-inflammatory hypopigmentation kung saan pagka nagkaroon ng injury or trauma or burn kaya sa inyong face, ang nagre-result po no ng maputi na lesions. So dapat po makita ng doktor muna or ng inyong dermatologist yung inyong skin para malaman kung ito nga ay talagang an-an. Kasi iba-iba ang treatment na ginagawa po sa mga mapuputi na lesion sa mukha. Okay? Pag an-an, of course, yung mga antifungal creams or ointment. Pagka nag-uumpisang vitiligo, una binibigyan muna namin ng mild steroids at merong mga combination treatment ng procedure na ginagawa po din yan. Phototherapy na tinatawag. Pag post-inflammatory hypopigmentation naman, iba rin po yung binibigay naming gamot. So, better to go to your dermatologist para po ma-check mabuti. Okay? So, ito naman po yung pangalawa from 094786-94045. Good morning, Rise and Shine. Ask ko po kay Doc Daisy kung ano ang dapat gawin at dapat kainin para ma-prevent ang pimples. O yan, dito ulit tayo sa mga tagyawat or pimples. Okay, unang-una, itong gawin nyo. Maglinis kayo, wash your face twice a day lang. Huwag malimit kasi lalo kayong mag-oily. Okay? Dapat mild cleanser lang or kung talagang oil ang skin nyo, piliin nyo yung mga cleanser na meron na, basahin nyo po yung ingredient or label na merong benzoyl peroxide or merong salicylic or merong green tea or merong beta-hydroxy or yung mag-glycolic acid. Yun yung magandang cleanser for oily skin. Okay? Pagkalinis nyo mabuti, sa gabi, lalo na huwag kayong matutulog ng may makeup para yan sa mga babae, okay? Mahirap po kasi magka-clog yung inyong pores. At yan po ang pinag-uumpisahan ng pimples or comedones or blackheads na tinatawag. Okay, lagi kayong mag-apply ng sunblock kasi too much sun, lalong nag-i-inflame, nagiging worse ang acne nyo kung meron na kayong acne. Okay, wear sunblock everyday, tsaka nangingitim yung tagyawat. Pag natuyo yan at nainitan, masyadong mas dark yung scar. Okay, ang dapat nyong kainin naman, okay, pagdating sa food, maganda po yung meron kayong omega-3, okay, fatty acids. Kasi po yung omega-3 fatty acid, nakakakontrol yan ng sebum production. Merong in capsule form, pero ingat lang, maraming nagkalat na omega-3 na hindi naman pure, na puro, okay? Magtanong na lang kayo sa doktor na kung anong magandang omega-3 na capsule. Pwede ring makuha to sa kinakain, like rich ang omega-3 sa mga fish, lalo na sa salmon, yan, sa avocado, sa mga nuts, sa sardines, mackerel. Yan po ang dapat nyong kainin para rich in omega. Pwede rin po kayong kumain or supplements ng B-complex. Maganda rin yan sa balat. Okay? Yung may mga zinc or selenium na tinatawag na supplements. Kasi nakakakontrol po yan ng sebum production at lalo na yung zinc po, lalo niya pong pinaparami absorption ng vitamin A which is good for our skin.
Okay? Dapat po wag masyadong ma-sugar. Why? Kasi pag too much sugar, mas lalo mag-increase ang production ng insulin. Masama po yung masyadong maraming asukal sa ating dugo. Okay? Nag-i-increase din po yan ng production, dumadami yung mga secreting oil na cells sa ating balat. Exfoliate also your skin. Twice a week, gumamit kayo ng facial scrub, but not yung pang-body. Minsan kasi yung mga pang-body scrub, ginagawa rin sa face. Wag po, dapat yung lighter na pang-scrub lang, pang-mukha. Twice a week lang. Magandang mag-exfoliate para mawala yung mga skin cells, okay? Yung mga dead skin cells, at para naman po, yung mga younger cells ay pumunta sa superficial layer ng skin. And then, para rin ma-absorb yung kahit na anong cream na ilalagay nyo. Okay? Drink a lot of water. Ang water hindi lang nakaka-hydrate, ano rin po yan, nakaka-flush ng toxins. Okay? A lot of water. And then, ano pa? Cleanse, vitamins, okay? And stress. Okay? Iwasan nyo masyadong ma-stress. Ano ang ibig sabihin? Get enough sleep. Okay, matulog ng tama sa oras at yung longer time. Kasi pagka kulang sa tulog at yung stress, nag-i-increase yung cortisol, yung hormones na iniiwasan natin na tumaas kasi nagiging increase yung oil nga, yung sebum production. Okay, so yan po yung mga tip ko para ma-prevent nyo yung inyong pimples or yung pagdami ng tagyawat o pagkakaroon ng tagyawat. Okay, number 3 question, 0910-3518-640. Rise and shine. Good morning po, Doc Daisy. Ano po bang effective pero pinaka-affordable para po mawala ang eye bag? Okay. Ang eye bag, usually kung ito ay dahil kung ito hindi taba, okay? Minsan kasi pag sinabi mong eye bag, lalo na doon sa mga adult na, may mga taba na yan. Okay? So, yung taba nandyan na. Ang hirap alisin, kundi surgery lang po. Pero kung yung eye bag dahil lang sa kayo'y matakaw sa asin, okay? Huwag kayong masyadong kakain ng maalat kasi nakakakos ng eye bag yun pagising nyo. Sa gabi, yung mga party, lalo na ngayon, yung drinking of alcohol, pagising nyo rin, mapapansin nyo, maga yung mukha ninyo. And then, yung mga habits na yung pagrarab ng mata, nakakakos din po yan ng eye bag kasi nagpupul yung fluids around our eyes, lalo na doon sa lower portion. Yung ding makeup, nakaka-irritate yan pag hindi nyo tinanggal sa gabi bago kayo matulog. Yan, yun po yung mga simple na pwede nyong gawin para maiwasan yung eye bag. Pero pag yan po ay fats na talaga, yun nga, surgery na po. Okay? Merong iba na pag eye bag, muscle lang ang masyadong, kumbaga, lumalaking muscle. So, to relax the muscle, ang ginagawa namin, ini-inject namin botulinum toxin. So, yun po ay kung muscle ang nakakakos ng inyong under eye na eye bag. Okay? O, ito po ang ating last question from 0923-310-5679. Doc, ano po ba ang mabisang gamot sa akin? Kapag kumakain po kasi ako ng isda, itlog, o kaya ay bagoong, nangangati po ako palagi. Well, sorry to say, kung alam nyo pong allergy kayo dyan, ang gamot talaga is iwasan yung kumain malimit ng certain food na ganyan. Kasi sa mga sinabi nyo talaga, yan po yung mga food na talagang madaling maka-allergy. Fish, egg, yung mga shellfish, mga seafoods na yan, iwasan nyo na lang po. Mayroon namang mga isda na napinipili rin, minsan di naman nakaka-allergy. Pero pag talaga pong hindi maiwasan na hindi nyo alam na meron pala kayong nakain na ganon, na allergy kayo, antihistamine lang, you can take cetirizine, over the counter, mabibili nyo yan, or kaya hydroxyzine, 10 mg lang po. Yan, twice a day or once a day. Yan po yung dapat nyong gawin pag biglang may allergy kayo sa food. Okay, yan po ang ating mga natalakay sa araw na ito. Hanggang sa susunod na Huwebes po, magpadala lang po kayo ng inyong mga katanungan sa mobile number 0932-280-2451. At sasagutin natin yan sa susunod na linggo. Back to you, Ella and